Saan tayo pupunta? Best Buy. Yay! Bibili ako ng PC ko. Kasi bibigay ko sa iyo yung PC ko. Hindi, sa akin yung Luma. bago. Bumili ka sa sarili mo. Sabi mo sa akin yung bago. Okay, okay. Okay. Sana all naka 50 series. Eh di palit tayo ng GPU. No, thank you. Gusto ko bago sa lahat bago. Okay, thank you, Tato. Pogi, oh. Nasaan na? Nawala na agad. Ayun. Ayan na. Natago pala ng seatbelt. Married. Sa wakas. Nagamit niya na yung sing-sing niya. Hindi kaya magraras to pag nakapos sa Sterling. Yun naman siya. Kasi hindi daw naghahalo ang silver sa gold. Here. Tirik yung araw. Do you have an account with us? Um, Some bundles that happened. oh, nice. So the power supply dropped down. First, then we could just go there and pay it off right away too, so you don't pay no interest. We got the goods. Hey! Pangit yun ah. Punta naman kami sa, anong pangalan ng Tato? Canada Computers. Doon kami titingin ng case kasi wala silang case na maganda dito. Tsaka monitor na din, no? Here. May mga laruan dito. Bakit may mga laruan? Delikado. Ito baka may gusto ka yung maliit. Wala, gusto ko yung Sakura. $9. Sakura na sa Wala. baby. Oh! Okay. It's pink! Kunin mo. $11 ang lahat. Hindi na. Walang pakpak. I want the wings. Ito mga CPU case. Di kita yung ano. Picture lang na. Tuloy yan din. Ayan, lapad. Yeah. Mukhang okay yun. Di ba sobrang tall? Hmm? Hindi ba tall masyado? Ganito din ba yung sa'yo? Ay, hindi. Maglapad pala yung sa'yo. Okay naman. Salamin naman dito. Tsaka dito. Magkano kaya ito? Saan yung price? Walang price eh. Ang ganda nitong ano. Ganda ng box. Dark flash. Dami yun. Ayun yung AOC. Ay, iba to. 3rd June.
Skytech Gaming. Ayos to. Ay, hindi pala siya. Ay, totoo pala. Kala ko ano. Kala ko yung display. 900. Bayad na kami. Wala tayong ano monitor. Huh? Walang monitor yan. Yeah, yung screen na sinasabi. Eh, yung cute na, no? Gusto mo yan? Wow, anime. Secret exit. Hindi tayo pag na ikaw student daw. Di pa pa. Just anyway. Take two. Anong bilhin mo? Teriyaki bowl na beef. Palita. Kasi bowl to eh. Ay lang, hindi ko lang nauubos. Kung ganyan kadami, hindi ko maubos. Yes, right good place. Thank you for calling June. Got how can I help you? 4:30 today. But we're open tomorrow night. Babalik kami sa This ba? Best Buy. Sosoli natin yung liquid cooler mo because we find something better and cheaper with display. Tapos bibili kami ng, ano yun, cream PlayStation puffs? 5. PlayStation 5. Gusto mo yun, Tato? Siyempre. Bilang kita pag nakuha ko na yung pera. Next time na natin. Na naman si next time. Mr. Puffs. Set up na namin yung monitor. Monitor lang muna. Ano yung sabi mong maganda? Gamitin HDMI. Display ko.
Yay! Nagkasya ang monitor. Kung dual monitor, nakatayo yung isa, medyo kasya. Pero dapat naka-mount. Yes, yo. Kasi ito masyadong mababa. Yan na. Okay na siya. Madami lang kong kalat. Doon yung mga nakalagay sa table ko. Wala nang space. I think it's time to start with the house. Para maubos na sila dyan. Matanggal na natin, maitapan natin yung mga plastic. Tama? Tama. Ay, pwede ko naman siguro tanggalin na sila lagyan. Nagay ko na lang sa box. Tanggalin ko na yung mga plastic. Tama? Tama. Tama. Dito yung pattern niya. Iba-ibang language. So, may English, may Spanish, may German. Dami. Ayun. Bali, gawa na yung mata niya. Tsaka yung nose, yung tassel, tsaka yung saan ba nakalagay ito? Yung parang tenga niya. Ito yung picture. Ayun, may parang siyang tenga. Try natin muna yung isa. 1 ball lang talaga yung kailangan mo sa isang beanie. Tingnan natin kung kasya. Tapos ang hook size 2.5 mm. 2.5. Parang liit masyado yung 2.5. Tingnan natin kasi manipis lang tong yarn. Meron palang konting blue sa loob. Ito. Para saan ba yung blue? Yung sa sa edges. Tama ba? Oo nga. Yung tawag din. Basta yung pinaka last na single portion. Okay. So, dito tayo magsisimula sa gitna. Ito yung 2.5. Chain 5. Chain 5. Close in a loop. Slip stitch. 12 stitches. So, 12 na DC. And, Round stuff like that. 1. Scissors, hook. Ali, welcome to Fashion Secrets Family Member. Enjoy your new race wear next to your name, as well as all your posts for the chat. I have 240 tote bags, so we'll see. And last night we had people claiming that they were gonna sell out in like what? I know someone said 10 minutes, some people were saying like 20 minutes. 240 is a lot, guys. 240 is a lot. I'm doing well, Aaron. Thanks for asking. Tatanggalin na natin sa plastic to. Ay, lobat na pala ang camera. Kasi sira-sira na yung plastic, tsaka naninilaw na eh. Medyo kadiri na siya tignan. Tsaka, pag tinanggal ko naman sa plastic, dikit-dikit naman siyang ganito. Kaya hindi sila magkakahiwalay. Kasi iba yung kulay ng eh. Katulad nitong pink, yung mata niya blue. Itong red, mata niya green. Bali, ayan. Tapos yung nose niya blue. Kaya, pwede na sila dito. Tapos yung pattern, yung isa lang naman yung pattern. Hindi ko na kailangan yun. Iba, ito na lang gagamitin ko. Ay, hindi yung palakit. Basta yung nasa pink. May iba pang kulay. Ito, navy blue naman. Para mabawasan ng basura. Ganda nito. Very, very boy.
Ito. Very good. Ito pa, basta ito. Ayaw matanggal. Tumasik sa face ko. Oh, ito green. Parehas din. Ayun, wait lang. Kain muna kami. Puno. Ito na, nalaban na natin yung maduming yarn. Tinanggal lang namin yung label, tapos pinalagay ko dito kay Papi. Siya kasi yung naglalagay sa washing machine. Tingin ko naman natanggal yung mga dumi. Sa ibabaw lang naman yung dumi. Yan. So, gagawin ko, imamano-mano ko siya. Wala pa kasi akong yarn, winder ba yun? Yarn winder. Yan. Lambot naman itong yarn na to. Ikutin ko lang na ganyan. Ito, nahanap ko yung pinakaloob. Dito ko na lang iikot. Saan yung mag-home? Karihan na meron ako sa LGU bilang mayor. Regard to that specific issue, in my post, I think I was very clear that I'm not accusing anyone of First day of school. Nag-enroll ako sa A1 Global College. Online lang yung class nila, kaya dito lang ako sa bahay. 4 p.m. to 9 p.m. 5 hours lang. Tapos, ang course na kinuha ko, Accounting and Payroll Administration. Gumawa kami ng grant sa OSAP, kaya wala kaming babayaran. Tapos, ayun, orientation na ngayon, September 15. Yung government na yung magbabayad sa school. Tapos mag-aaral. Ang galing, di ba? Mag-aaral ka na, libre pa. Galing. Ayun, 36 weeks yung school, pero from Monday to Thursday lang. Ay may breakdown ng mga subject or program. Bibigyan kayo nila ng login sa software nila. Sa A1 Global College. Ayun, meron sila sa Hamilton, sa Toronto, Mississauga yata. Pero online lang yung class. Kaya pwede sa mga working. Ayun nga pala. For my 4 minutes pa ako bago pumasok sa class. Gamit ko ngayon yung PC ni Papi. Kasi bubuin pa lang yung PC ko today. Pipick upin pa ni Papi mamaya. Lagyan pa ng Windows. Kaya ayun, di ko pa magagamit. Tsaka yung laptop ko kasi ginagamit ko din sa work. Ayun, mamaya
Papakita ko sa inyo yung PC pag dumating na. Kain na ba tayo? O wala pa. "4:02 na, pero wala pa rin tao. Tatlo pa lang kami. 6 na kami, pero di pa rin nagsistart. Bukas pa daw Dito na yung PC ko. Ito na yung overkill PC mo. Ha? Ito na yung overkill PC mo. Over. Pang Sims. Pang nod ko lang yun ng anime. Tapos di pala ako nakamit. That. Totong boring ng first day. Microsoft Sabi Word. ko, i-clear mo na yun eh. Ay, oo nga pala. Sorry, potato. I'm gonna do it later. Hindi kasha. Kasi hintayin mo. Okay. Yung yarn ko ang hindi kasha. Okay, ito pa. Malalaki. Kailangan ko na talaga yung ubusin ko. Wow! Kulay green na agad! Except the RAM. Grabe, ang laki ng GPU. Oo, hindi kasi ata. Oh no! You can do it, Tato. Ay, bakit pala hindi ko na sinasap. Sumasabit yata yung mga USB. Diyan na lang muna sa baba. Kulay green ang ilaw. Yay! Galing ng tata. Nice! Saktong-sakto. Wow! Wow! Da-download na niya ng Valorant. Thank you, Tato. Ay. 20 minutes. 20 minutes. Uy! Tato, naka-video. Tato.